Next. Galing. Taruh. Nakabag kasi natin. One. All. Ate. Okay. Ay, etong last. Mamito. Lumapit ka. Isa. First time.
Wala kaya! Wala na itong dalawa. Nasa inyo, sino? Malakas na tayo. Ay, ako hindi mo. Malakas na talaga ako nalalag. Dito, ipuli oh. Ano? Nakaharap na siya. Gumagulong yan. Parehas mo na. Taluhin niyo. Sino to? Ah, si ano? Si Jack Jack? Beka. Still pa rin? Still kasi naimatay. Ay, matay. Ano yung susan? Ay, matay. Bakit malapit ang bakuna sa bakuna? Kaya pala yung tatali ka yun eh. Kaya mo sila. Hindi, joke lang. Kaya lang pala yun, kasaway. Layuan na. Oh, pinuputol-putol ka. Nga nga!